Sino pa ba ang best resource person tungkol sa mga creepy, interesting horror stories natin? Of course, yung Indian kong asawa. So, naghahanap ako ng next story natin. At syempre, tinanong ko siya, ano ba yung alam mo na pinaka-haunted place sa buong India? Yung tipong lahat ng tao, alam yung storya. Hindi siya nagdalawang isip na sagutin yung tanong ko. At sa itsura ng mukha niya na may halong excitement, takot at hindi komportableng reaksyon, agad siyang sumagot, Bangar. Bangar? Hindi ko pa nga narinig yung lugar na yun. So, tinanong ko siya kung bakit yun ang pinaka-haunted na place dito sa buong India. At ang unang bagay na lumabas sa bibig niya, hindi yung mga kwento-kwento na pinagpasapasahan na ng mga tao. Hindi mga ghost stories, hindi rin kasaysayan. Ang unang bagay na sinabi niya, walang pwedeng pumasok sa loob nun pagkatapos lumubog ang araw. Pinagbawal ng gobyerno at ng mga tao. Storytime tungkol sa pinaka-haunted na lugar sa buong India, ang Bangar. And today's story time is sponsored by Sponsored by my husband. Wala pa tayong sponsor pero malay mo in the future, di ba? Meron na tayong mga sponsor sa ating mga story times. So ngayon, asawa at pamilya ko muna yung magi-sponsor sa akin at syempre, myself. So ang drink natin ngayon ay matcha dahil baka tayo ay masobrahan sa kape. Kayo din ha, dahan-dahan lang tayo sa mga acidic na drinks dahil alam nyo na, mahirap na magkasakit. Bukod sa kape, ito yung favorite ko na drink, matcha. Yan. Simulan na natin yung story time. Kumuha ka lang ng drink mo or ng snack mo. Para sa mga bago sa ating community, I'm Faye and I'm a Filipina living in India. Imagine no, yung lugar na pag-uusapan natin ngayon, yung mismong nagbawal na pumasok dito at a certain time ay yung gobyerno. Hindi siya isang lokal na pamahiin. Yung sign na nakalagay sa labas ng Bangar ay hindi lang nilagay ng isang tourist company para maka-attract ng mga visitors. Yung mismong Archaeological Survey of India or ASI ay naglagay ng signage sa harapan mismo or sa entrance mismo ng fort na ito na nagbabawal sa mga tao na pumasok dito pagkatapos ng sunset at kung sino man ang lalabag sa rule na ito ay may karampatang kaparusahan. Simulan natin yung story time natin sa signage. It is strictly prohibited to enter the borders of Bangar before sunrise and after sunset. Legal action would be taken against those who do not follow these instructions. Sa lahat ng mga lugar na pinapamahalaan ng ASI or Archaeological Survey of India, dito lang sila naglagay ng ganitong kahigpit na signage. Sila din yung namamahala doon sa ruins sa Jaisalmer, yung kinuwento ko sa inyo, yung Koldara Village. Natatanging Bangar lang yung nilagyan nila ng ganitong klaseng signage sa lahat ng 3,600 plus na monuments na kanilang pinapamahalaan. At dahil din sa signage na ito, kaya mas maraming tao ang naiengganyo at nai-invite na sumubok, pumuslit pagkatapos ng sunset o pagtakip silim sa loob ng Bangar. Yung mga bumibisita sa Bangar, paglagpas pa lang nila sa main gate, napapansin na nila yung kakaibang silence ng lugar na ito. Hindi siya yung katahimikan ng isang lugar na sadyang tahimik lamang, kundi yung katahimikan ng isang lugar na dating maingay at biglang nagkaroon ng hindi normal na katahimikan. Ang Bangar ay dating tinirahan ng mahigit sa 10,000 na katao. Meron silang marketplace, merong templo, palasyo, mga tahanan, at maraming mga batang dating tumatakbo sa pagitan ng mga stall ng Johari Bazaar. Lahat ng ingay na taglay ng Bangar ay isang araw natigilan. 450 years ng pamumuhay. At kung ano man yung atmosphere or ambience na naiwan, ay hindi mapayapa. Palaging dinidescribe ng mga visitors yung mabigat na pakiramdam or aura ng lugar na ito. Na para bang yung hangin sa pagitan ng mga walls sa loob ng lugar na ito ay humihinga lang at naghihintay sa loob ng 200 taon.
Nakapasok na rin ako sa mga fort kung saan meron din silang palasyo at mga tahanan sa loob nito. Meron ding mga bazaar. Pero yung mga forts kasi na napuntahan ko katulad ng Amber Fort, maingay siya, maraming tao pa rin ang pumupunta. At iba yung pakiramdam nung pagpunta ko sa Amber Fort. Pero pakiramdam ko kung paano nila i-describe yung Bangar. Kakaiba siya or malayong-malayo siya sa experience ko sa Amber Fort. Kaya mas naging interesado ako tungkol sa mga kwento na nakapalibot sa Bangar. Pag-usapan na natin yung mga kwento tungkol sa Bangar. Sa labas ng borders ng fort na ito, sa labas ng borders ng fort, kung saan makikita yung mga ruins, may isang baryo. Nasa around 1,200 katao ang mga nakatira doon. Nakatira sila sa anino ng Bangar Fort sa loob ng maraming henerasyon. Ito ang nakakapagtaka tungkol sa baryo na yun. Wala ni isa sa mga bahay ng baryo na iyon ang may permanenteng bubong. Hindi dahil hindi nila kayang bumili ng materyales. Hindi rin dahil hindi nila sinubukan. Kasi tuwing nagtatayo sila ng bubong dito, bumabagsak ito. Sabi ng mga taga-baryo, ganito na daw talaga simula noon pa. Ito yung sinabi sa kanila ng kanilang mga nanay at tatay. Ito rin ang pinasa sa kanila ng kanilang mga lolo't lola. Ang bubong na kanilang itinatayo ay bumabagsak din. Kaya yung mga taong nakatira doon ng 2 siglo ay tumigil ng sumubok. Mas pipiliin na lang nilang tumira sa ilalim ng kalangitan dahil mas safe ito kesa subukang magtayo ng isang permanenteng bagay. Nababagsak din naman. Alam nyo, ayoko sanang maniwala. Kahit ako ano ba yan? Parang mapapataas yung kilay mo na walang bubong. Sure ka ba dyan? Pero documented kasi ito eh. Ano kaya yung something about mga bubong na hindi gusto ng mga spirits ng Bangar? Ang Bangar ay nasa border ng Sariska Tiger Reserve. Isa ito sa mga pinaka-biodiverse na wildlife zones sa Rajasthan. May mga leopard, usa, jackal, daang-daang uri ng mga ibon ang gumagala ng malaya sa buong rehiyon na ito tuwing gabi. Sa mga bundok, sa kagubatan, sa paligid ng mga pader ng fort, pero hindi sa loob. Sabi ng mga guides na nagtrabaho sa Bangar for so many years at mga lokal na buong buhay nila ay dito na talaga sila naglagi. Pare-pareho lang yung nilalarawan nila. Pagkatapos lumubog ang araw, wala ni isang hayop ang pumapasok sa loob ng fort. Walang bird nest sa loob ng mga ruins. Walang usa na pumapasok sa loob ng bukas na palasyo. Kapag lumalapit yung wild animals sa boundary walls ng fort, titigil sila para bang merong nagko-communicate sa mga hayop na to na sinasabing bawal kayong pumasok dito pagsapit ng gabi. Isa pa to sa something na nakaka-puzzle din sa akin Yung mga hayop, alam naman natin, hindi sila marunong magbasa ng signage or hindi sila marunong magbasa at all. Meron silang sarili nilang lengguwahe. So, the fact na para bang sumusunod sila doon sa rule mismo ng ASI na bawal nga pumasok doon pagka sapit ng gabi. Parang paano? Isa lang yung naiisip ko dito. Alam natin na ang mga hayop, malakas yung pakiramdam nila. At sila pa nga yung nauuna na makaalam kapag may paparating na sakuna sa isang lugar. Malayo pa lang yung isang delikadong bagay na paparating, nakikita mo yan tumatakbo na sila or lilipad na yung mga ibon. Yun yung naiisip ko na maaaring dahilan kung bakit alam nila na hindi safe pagsapit ng gabi sa lugar na ito. Malakas yung pakiramdam nila. Now, let me tell you the story kung saan ba nagsimula ang lahat ng ito. Ano bang nangyari sa Bangar na nag-iwan ng napakalalim na marka to the point na nagbabagsakan ang mga bubong, ayaw pumasok ng mga hayop sa loob nito, at kinailangan na maglagay ng signage ng gobyerno para protektahan ang mga tao. Merong 2 storya at parehas itong tungkol sa sumpa.
Bago naging isa sa mga pinakakinatatakutan na lugar ang Bangar sa buong India, ay isa ito sa mga pinakamagaganda. Itinayo noong 1573 ni Raja Madho Singh, kapatid na lalaki ni Mansingh I, na isa sa mga pinakamakapangyarihang general sa korte ni Emperor Akbar. Ang Bangar ay isang kompleto at maunlad na lungsod. Meron itong isang royal palace sa pinakamataas na point na may view sa buong Aravalli Valley. Meron itong 6 na templo, isang sentral na palengke na kung tawagan ay Johari Bazaar, kung saan nagbubukas yung mga jewelry store, mga textile stores at mga mangangalakal tuwing umaga. May residential neighborhood, mga hardin, mga reservoir ng tubig. Mahigit 10,000 tao ang namumuhay sa loob ng mga pader na ito. Side kwento lang tayo. So, during 16th century India, yung Mughal Emperor na si Akbar ang pinaka-dominanting ruler sa buong subcontinent. Yung mga Rajpur or mga warriors sa Rajasthan, sila ay very proud at mga independent at nagbuo sila ng alliance with the Mughals. So si Mansingh I, isa siya sa mga pinaka-powerful na generals ni Emperor Akbar that time. Tapos yung younger brother niya nga na si Madho Singh, ibinigay sa kanya yung Bangar as a gift ng mga maiimpluwensyang lalaki noong mga panahon na yun sa India. Ngayon, pag-usapan na natin yung dalawang sumpa. Ang unang sumpa ay nagsimula bago pa man maitayo ang fort. Isang holy man na nagngangalang Guru Balunath ay nagme-meditate sa bundok na ito for so many years. Siya mismo ang pumili ng lupang ito. Lumapit sa kanya si Madho Singh para manghingi ng permiso na meron nga silang bubuuin na fort sa lupa na ito. Pumayag naman yung holy man na ito, pero sa isang kondisyon. Sabi niya, kung ano man yung ibibuild ninyo dito sa lupa na ito, kayong bahala. Pero kailangan yung anino nung bubuuhin ninyo, hindi siya babagsak or tatama kung nasaan ako. Pumayag naman yung hari na yun at naging maingat sila sa pag-build ng palasyo at ng mga bahay sa lugar na ito. Pero yung sumunod na ruler, mas ambisyoso, hindi maingat, in-expand niya yung palasyo. Pinataas niya pa, mas pinabongga, mas marangya. Tumama nga ang anino. Yung libingan ni Guru Balunath, nandoon pa rin sa gitna ng Bangar. Buo at na-preserve ito na almost perfect. Lahat sa paligid nito ay nag-crumble na, pero hindi ang libingan niya. Mas kilala naman ang pangalawang sumpa na ito at mas disturbing. Ang pangalan niya ay Ratnavati, prinsesa ng Bangar. By the time na 18 years old na siya, dumami yung mga nagpapadala ng mga marriage proposals sa kanya mula sa iba't ibang mga kingdom sa Rajasthan. Sabi sa mga kwento, isang pambihirang babae ang prinsesa na ito. Di kalayuan sa fort, may isang tantric o albularyo kung ikukumpara natin, na ang pangalan ay Singhia. Nagpa-practice siya ng black magic at naging obsessed siya kay Ratnavati. Alam niya na wala siyang legit na paraan para mapalapit kay Ratnavati. Kaya nag-decide siya na gumamit ng black magic. Isang araw nakita niya yung katulong ni Ratnavati na nasa Johari Bazaar at bibili ng perfume para sa prinsesa. Hinintay niya na mailapag nung katulong yung perfume at dito ay nagbigkas siya ng love enchantment. Yung kinas niya na spell, kung sino man ang mag-spray ng pabango na ito, ay mai-inlove ng napakalalim sa kanya. Pero si Ratnavati dahil nga marunong siya, matalino siya, naramdaman niya na may kakaiba sa pabango na ito. Kaya hindi niya ito ginamit. Ang ginawa niya, binasag niya ang pabango na ito sa malaking bato. At nung nabasag nga ang pabango na ito sa bato, na-activate yung spell. At nung na-activate ito ay biglang gumalaw yung bato. Gumulong ito ng gumulong papunta kay Singhia, yung nag-cast ng spell. Nagulungan ng batong ito si Singhia. At nung puntong mamamatay na ito, nagpigkas siya ng isang sumpa. Sinumpa niya na ang kaharian ay masisira
Idineklara niya na lahat ng mga tao na mamamatay sa loob ng mga pader na ito ay makukulong dito. Hindi sila makakaalis, hindi sila makakalipat. Habang buhay silang mabibilanggo sa loob ng fort na ito. Nung sumunod na taon, nagkaroon ng gera, natalo ang hukbo. Walang nakakaalam kung ano ang naging kapalaran ng prinsesa. Merong isang templo na dedicated para kay Ratnavati ang nakatayo pa rin sa loob ng fort hanggang ngayon. Dumako na tayo sa exciting part. Ito na yung mga nire-report mismo ng mga tao. Simulan natin yung kwento ng security guard. May isang journalist from The Nod magazine ang bumisita noong October 2025 at isa sa mga in-interview nila ay yung guard. At eto yung kinuwento sa kanila. Sabi niya, kahit yung mismong mga kaparehas niyang guards, hindi sila nagtatangkang pumasok sa loob ng fort after sunset. Meron silang 3 shifts, 6 a.m. to 2 p.m., 2 p.m. to 10 p.m., and 10 p.m. to 6 a.m. Pero after 5 p.m., wala na sa kanila ang pumapasok sa loob, kahit duty nila ito. Wala silang balak pumasok dito kahit out of curiosity man lang. Sabi niya, oo, may mangilan-ngilan na mga wild animals na pumapasok dito. Pero yung mga yun kasi, kaya nilang i-handle yun. Ang hindi nila kayang i-handle at intindihin ay yung mga tunog. Tuwing gabi, may naririnig silang sumisigaw sa loob ng fort na para bang may humihingi ng tulong sa kanila. So from the same journalist, yung pangalawang kwento ay galing naman sa rickshaw driver. Alam nung rickshaw driver na papunta itong journalist na ito sa Bangar at nagsalita ito na pag nasa loob ka ng Bangar, parang merong palaging mga matang nakamasid sa iyo at hindi ito mga lokal na tao. Alam nyo, itong mga driver sa Rajasthan, ang hilig nilang magbigay ng warning ha. Naalala niyo yung driver namin sa Jaisalmer, di ba nag-warning din yun sa amin na huwag pumunta dun sa may Kuldara village. Yung susunod naman na story ay galing sa isang local tour guide. Sa loob ng fort, merong isang Nachgar o kung tawagin nila ay Dancers Haveli. Yung lugar na ito, dito ginaganap yung mga performances dati for music, mga sayawan, ng mga panahon ng mga hari, basta mga royal court entertainment. 200 years nang walang laman sa loob nito, wala nang ganap. Pero sabi ng tour guide, naririnig pa rin nila yung tunog ng mga gungru at payal. Yung gungru at payal, parehas sila ng mga sinusuot sa ankle. Para silang mga anklet, pero yung gungru kasi para sa mga dancers. Yung payal naman, para lang sa mga babae. And parehas yun na tumutunog. Ipaparinig ko sa inyo yung tunog nun. Ganyan. So out of nowhere, out of the silence, biglang maririnig mo yan. Kahit ako matatakot eh. Dagdag pa nung tour guide, yung mga babae daw dito ay hindi na nila iniiwanan na nakaladlad yung kanilang mga buhok. Dahil yung mga tsyudel o mga female spirits, nang poposes sila ng mga babae gamit ang buhok. Kwento ni Hina Jane Agarwal, isa sa mga na-interview nung journalist na yon, nung bumisita siya sa Bangar, meron siyang naamoy na itar. Yung itar ay isang traditional Indian perfume. Matapang ito at sobrang concentrated ng amoy. Ang problema nga lang, nung naamoy niya yun, wala nang mga tao. Siya na lang yun nandun sa lugar na yun. At base sa Indian spiritual tradition, pag daw nakaamoy ng itar, ano siya, specific kasi yung amoy nun. So, ibig sabihin daw nun, parang merong deity na nagpaparamdam. Kaya tinitake nila ito very seriously. Isa pang kwento ay mula kay Priya Metal. Sabi niya, noong bumisita sila kasama niya yung kanyang mga kaibigan sa Bangar. Nagstay sila ng medyo matagal sa loob nito at halos abutan na sila ng dilim. Noong nag-decide sila na lalabas na sila, para bang paikot-ikot lang sila sa loob ng fort. Para bang naging maze ang mga dinadaanan nila. Hindi talaga nila makita yung daan papunta sa labas. At habang hinahanap nila yung daan papalabas ng fort, may naririnig silang mga umiiyak, mga yapak ng paa. At nung finally nakita na nila yung exit, napansin nila na iba yung itsura ng langit sa loob at sa labas ng fort. Parang nahati sa dalawa yung langit. Yung isa madilim, yung isa naman bright daylight.
Ito namang last kwento natin ay napagpasapasahan na to na storya. Meron daw isang grupo ng mga tao na siguro na-challenge sila. Sinuhulan nila yung guard na naka-duty para payagan silang magstay ng mas matagal ng after sunset sa loob ng fort. Winarningan naman sila ng guard pero syempre tumuloy pa rin sila. At nung kumagat na nga ang dilim, meron silang nakitang isang batang lalaki sa loob ng isa sa mga kwarto doon. Ang problema, yung kwarto na yun, walang accessible na pintuan at wala ring malaking bintana na magkakasya yung batang lalaki na yun. Nakaupo ito sa gitna ng silid, walang ingay. Pagkakita ng grupo sa batang ito at nung hindi nila maipaliwanag kung paanong may batang nakapasok sa isang kwartong walang logical na daanan na magkakasya ito, sabay-sabay silang umalis at hindi na muling bumalik pa dito. Akala ko last na yon na kwento, meron pa pala. Ito yung pinakamatindi. Tungkol ito sa dalawang lalaki na nag-camp sa loob ng Bangar. Kung paano nila nagawa yun kahit bawal, siguro tumakas sila. Nung nag-camp itong mga lalaki na ito, sabi ng mga villagers, meron daw silang narinig na kakaibang tunog na galing sa loob ng fort. Tunog ito ng mga bells na nanggaling mula sa pinakatuktok, galing sa fort, pababa, papunta kung saan malapit nag-camp yung dalawang lalaki na ito. Kinabukasan, natagpuan sila na wala ng mga buhay. Sa exact place kung saan sila nag-camp, walang sign of struggle, walang explanation. May part 3 pa tayo. Don't forget to like and share this video or i-check mo na yung YouTube channel. Baka nandun na yung full story time natin. Noong early 17th century, isang pinuno ng Bangar ang nagtatag ng bagong fort. Mga 7 kilometro ang layo nito mula dun sa mismong fort na pinag-uusapan natin. Now, kapag lumipat kasi ang isang leader or isang pinuno, kasama niya lahat. Kasama niya mga soldiers, yung court niya, yung mga ngalakal. Dahil nga may bago na namang tayo na fort, naubos dahan-dahan yung Bangar. Noong 1720, nung bumagsak na yung Mughal Empire, pinilit ni Saval Jai-Singh II na i-annex yung Bangar Fort. Or pag sinabi natin i-annex, parang i-aabandona na siya dahil nga bumagsak na yung nagpoprotekta na empire dito. So whatever it is na identity na natitira sa Bangar, gusto na siyang burahin. At noong 1783, dumating yung pinakamalubhang tagtuyot sa kasaysayan ng Rajasthan, ang Chalis famine. So yung mga pamilya na natitira, talagang wala na silang nakapitan dahil wala na nang nag-govern sa kanila. So no choice, lumipat na rin sila. Nilisan na nila yung lugar. So that means by early 1800s, wala nang tao sa Bangar. Totally empty na ang lugar na ito. Ito yung binabalikan ko dun sa dalawang story kasi syempre may history nga tapos meron yung kwento ng sumpa. If totoo yung kwento na merong guro na nagsumpa tapos merong tantric or albularyo din na nag-iwan ng sumpa dun sa lupa, dahilan kung bakit may mga nagpaparamdam, tumutunog na mga payal, may mga naririnig na sumisigaw sa loob ng fort dahil nga hindi makaalis yung mga kaluluwa nila doon. Tapos kung i-consider naman natin yung history ng lugar na may mga naganap na gera, merong famine na dinanas yung mga tao, so ultimately may mga namatay din doon. At may mga naiwan na mabibigat na mga storya behind the fort, hindi lang yung sumpa. So, genuinely, hindi ko alam kung ano yung mas nakakatakot. Para sa akin, lahat ng mga naganap sa Bangar, nagko-contribute sa kung ano man yung bumabalot na misteryo dito. May it be yung sumpa or yung history behind this place dahil lahat ng mga tao na nagdaan dito ay iniwan nila yung kanilang mga kwento, yung kanilang mga storya at yung kanilang mga hinanakit, kaligayahan, selebrasyon at hinagpis na maaaring hanggang ngayon ay nararamdaman pa rin ng mga bumibisita. Meron kaya talagang kababalaghan na nagaganap dito, dahilan na nagtulak sa government na magpaskil ng signage na ito. At yan ang kwento ng Bangar Fort. Again, thank you for watching. Kung meron kayong mga lugar o ibang mga kwento na gusto ninyong i-share sa atin, pwede ninyong ilagay dyan sa comment section or i-DM ninyo ko.
Again, thank you for watching. Thank you for your support. Don't forget to like and share this video. Mag-subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel at sa iba ko pang social media accounts. Thank you for being here!